Ang dami nagsi-request sa akin na gumawa ako ng Morissette Amon look dahil sinasabi nga nila na kamukha ko siya. So, susubukan talagang sadyaing gayahin yung makeup na ginagawa ng makeup artist niya sa kanya. Pero mahirap mag-assume, guys. So, yan. Try natin. Malinis dapat yung mukha natin. Bagong hilamos. Or bagong toner. Kahit ano pang ginagawa mong pag sa face mo bago ka mag-makeup. Sa akin, ang ginagamit kong moisturizer is itong Olay Natural White Day Cream. Tapos, ang primer naman yung ginagamit ko is ito. Itong Revlon na Rose Gold. Para makadagdag siya ng glow. Pero hindi naman siya ganun talaga kaano na primer na yung pangmalakasan. Pero still, pack na rin siya. Yung mga beads siya, nakikita niyo, parang bilog-bilog na na clear. Ano siya? Ito siya. Ganyan yung tsura niya. Inuuna ko talaga yung foundation, yung buong face, bago yung eye makeup, mga lashes, and then lipstick. Nauhuli yun. So, ito muna, gagamitin ko muna ng foundation. Itong Maybelline Super Stay na mga dalawang ito. Kasi hanggang neck na rin. So, i-apply lang natin yan ng ganyan. Mamaya ako na titignan kung kailangan ko pang mag-add or i-build up pa yung foundation. Itong sponge na to, ito lang ako, flex ko lang siya. Ay magic siya sa Shopee, worth 39 pesos or 37, I think. Ganyan. Pero sobrang ganda niya. Hindi ko siya masabing real techniques na sponge or beauty blender, pero parang nasa in-between. Kaya maganda siya, sobrang lambot niya. Isa pa siya. So, ayan. Pinagamit natin. Tsaka, yung tsura niya kasi, ito, para itong flat na to, yung flat na part na to, is para to sa malaking part ng mukha mo ito. Ganito. Ito naman para sa mga maliliit. Mas kailangan masiksiking part, yan. Ganon. Ganon, di ba? So, ito. Gamitin natin. Parang ang puti. Ang puti na foundation ko. Ayoko na masyadong plakada. So, kung makikita pa rin yung mga imperfections sa ating mukha. Siguro kaya nila sinasabi sa akin na mukha ko si Morissette Amon. Is dahil medyo magkasing shape kami ng ilong. Malaki yung hingahan na yung mga kabanats. Kahit nung nasa pa ako, nasa katara ko. Pag may nakakita sa akin ng nakaayos, si Morissette Amon, nakaka-proud lang kasi hindi naman, ang galing-galing niya kasi kumanta. Samantalang ako, boses pala. Kaya, sa concealer naman, ito naman ang gagamitin natin. Itong Maybelline Age Rewind. Tapos, bibili lang ulit natin using sponge. Ang ganda talaga ng sponge ito. Bibili pa ulit ako nito. Mami. No! Tapos sa contouring naman, nagamit ako ng Golden Rose Contouring Stick. So, ito siya. Mas comfortable kasi akong gamit ng stick kasi sa foundation din or liquid contour. Gusto ko to. Then lang ulit natin ng sponge. Alam ba siyang mga tinatago natin? Cheekbone na tinatago natin. Sobrang taba din na makita yung cheekbone. Ito, para lang maitago yung nagmamalas natin yung chin. Gamit tayo ng brush with the nose contouring para i-blend to. Oh my god. Kaya nakakatakot ako mangyari. Magkalat siya. Magkalat ng bonggang-bongga si Kote Airspan. So, niligyan ko na nga siya ng bagong tape. Pero as you can see, messy pa rin siya. So, magtaktak lang tayo ng konti. Ang sponge natin, gamitin natin. Yung flat na part.
Mamaya pa natin tatanggalin yun para mag-set siya ng maayos. Anastasia Beverly Hills in dark brown. Soft brown. Naplakada yung kilay niya kasi talagang define. So, I need to do that. Same eyebrow. Bigyan ko lang ng parang ano tawag nila dito? Plumper. Eyebrow plumper ng L'Oreal. May fiber. So, para magmukhang fuller ang inyong kilay. Tapos, may kulay din siya. So, kung yung buhok niya is medyo blondie or light ang color, it would be better kung gagamit kayo nito. Tsaka, naglalast yung eyebrow. Kahit pawisin, hindi siya natatanggal. Diba pagka pinagpapawisan ka niya dito, especially sa part ng kilay mo, pag ginano mo at pinagpawisan ka at ginano mo, tanggal ka sa amin ng kilay mo, diba? So, ito hindi naman. Hindi siya ganun. Pag nalalagyan ng ganito, observation ko lang yan, pero ewan ko kung mag-work sa inyo. Pero ako kasi wala talaga akong eyebrow. So, I need to do a lot of preparations for my kilay. Kaya, so na tayo sa eyeshadow. Gamitin ko tong Sweet Peach na Too Faced. Yung shades na gagamitin natin. Una is ito. Kasi ang kanyang makeup is usually very soft, smoky. Soft, smoky. Parang saya pakinggan. Sana all soft. So, ito. Yan ang brush. Tapos, hahalo ako ng medyo konting peach dito. Para lang ma-blend out yung mga harsh lines. Kasi same brush naman. Ayan. Lalagay tayo ng eyeliner. Sa eyeliner naman guys, ang nagugustuhan kong gamitin kasi mabilis siyang i-blend out. Kasi itong walang kama tayo, Maybelline gel eyeliner. Hindi naman siya nag-eyeliner ng yung pack na yung mga wings. Hindi siya nag-eyeliner ng ganon. Sakita ko lang sa mga picture niya kasi kumuha lang ako ng pictures niya sa Google. So, sana kayong gumagamit ng eyeliner na yung mga pen, mga ganon. Pwede. Pwede nga na lang i-smoke out ng another darker eyeshadow or black eyeshadow. Ako kasi mas komportable ako sa mga gel. Kahit sa pangkilay. Wala lang akong gumamit ng pencil. Actually, wala akong pangkilay na pencil. Pero marami akong gel. Mga pomade, ganyan. Mas bet ko yun. Para sa akin, mas madali siyang kontrolin, manipulahin. So, yan. I-blend out lang natin to. I-smudge natin ang counter. Smudge lang natin. Guys. Diba ngayon, pangit pa sa tignan. Napakapangit yun. Parang akong may pasa. Ngayon, pagkatapos, lalagyan pa naman natin yan ng eyeshadow din. Kaya tayo gumagamit muna ng parang eyeliner, parang pang base, dun sa magiging darker eyeshadow after here, is para mag long last naman yung eyeshadow natin. Darker color naman ng brown ng ating gagamitin. So, ito yun nandito. Taas. Ganyan mag-create ng napaka-soft na smoky lang. Maybe sa iba parang it's too dark, but it's not. Lalagay tayo ng eyelashes na hindi siya mahaba sa outer part, kundi mahaba siya in the middle. Just to make the eyes look more open. Tapos, replyan tayo ng mascara. Itong Shawil, napakaganda. Diba? All exad, maganda siya guys. Dahil pagka naghilamos ka nito, ito yung ginamit mo. Pag ganun mo, wala na. Wala na siyang maiwan na parang kapanda ka pa dyan dahil yung mascara mo, di ba, nagkakalat. Maiksi siya both sides, tapos mahaba siya sa gitna. So, ito yung magandang lashes na ginagamit pag ikay hooded eyes. Ayan na siya guys.
Ngayon, tatanggalin natin yung pagkakabit ng ating under eye. Ng ating buong mukha pala. Hindi lang under eye. Maglalagay naman tayo ng eyeshadow under eye. So, I will use the darker one. So, magko-contour naman tayo. Gamit tayo ng local brands. Ang Everbelena contour. Siguro may mga tao na ayaw nito kasi it's more of a brown to grayish. But it's nice. Tapos sa blusher naman, you will use MAC na Pinch Me. Parang medyo peach. Kulay pink peach. Sa highlighter naman, gamitin ko tong aking Anastasia Amon na nadut-dut ko. Nabutas. Pero naman, bigay muna tayo ng face mist. Ito ang aking Fresh Skin Lab Jelly Aloe Eyes. So, yan. Para kumapit yung highlighter. So, refreshing. Diba? Ang ganda yan. Mas kumakapit kasi pagka may naglagay ka ng naglagay ka ng face mist or yung sa MAC na thick spray. Yun, okay ako maglalagay ka nun bago ka maglagay ng highlighter. Yes, last talaga ako naglalagay ng ganito. It's yung parang glittery eyeshadow here on in the middle. Maganda to, itong Kiko Milana na ganito. It's actually like a cream eyeshadow na shimmery. So also kulay brown din siya. Hindi siya dapat puti. Ayan, ito lang. Kinakamay na lang yan. Hindi na brush. You see that, guys? Mas lalo nag-pop up yung ating lids. Mumukha siyang malaki. See that, guys? Diba, mas nag-open up siya. So, maglalagay tayo ng beige eyeliner para mag-open pa yung eyes. May kode ko. So, dito, tingnan ako ng kode ko. Yan. So, usually ginagamit niya is more of a pink. Nude pink. Yes. Alam ko kung kamukha na kami. Hindi yan yung look niya na kasi masyadong light yung look niya. This one. Pink lipstick from Ferrero Rocher. Maglagay tayo ng konting-konting lip gloss lang. Yung lip gloss na may shimmering splendid from, hindi ko siya alam i-pronounce, Sestumoy. So, babalik ako pag naayos ka na yung buhok ko.